Waray TV, subscribe. Agaw kamarisyo, ang mga istihanon, ulitaw daraga, nagas mata magpakis sa sayaw. Tukar nga aminudo, ayon hatun sa marno, narayhang at kadapan, ang mamaupay na magkinto. Agit na hanasama, lapit na singirangan, sayaw na aminudo, makaruyag kay rinagadahan. Ayon ka sa rayaw, ni Mayor Congressman, daw merian gala, alipiliman sa kadapan. Nasikang nakakawin, naghaluris, puras artiste, ibabatkap sa nunyan, sulat purunggan, ugan miurinte. Mas nungang kulikarno, nagkakarno sa seno, ay dulong malakayan, upod ang Tuhan Hernani. Sukan ang ikulot, upod ang Tuhan pinapundan, pati ang kalanigan, ang sukan ang Tuhan lawakan. Ay di ko hinangalimtan, mahusay na masenik, ugat na buwan iwan. Ang mga hisikan, ingyaman kamurayan, karisuhan, ang mga istiyon, ganda signatura. Waray TV, subscribe.